Ay, salamat. May tricycle na. Wala si Agapito. Mapa Manila ako. Ano? Ay, Agapito. Kasain ka? Maritayaong ka. Mapa Manila ako. Tanata may mga bitbit kan sirin kaya? Siyempre, tamatrabaho ako sa Manila. Taday ko na kaya ang kahugakan. Buda pagtios tadigde sa probinsya. Nagtatrabaho man ako, kaya ko kamong buhayaw. Pagtrabaho mo, sa imo man sa napuro, sa imo pang inom. Matitigba kami digdiong pamilya mo, kampuro kalaklak. So, di nga ning magyan sa tuyang pag-ibahan, tugutan ta ka magtrabaho. Nyan! Digdi ako sa araw, ako mabantay ka mga ake. Maray pa. Wala tayo ilingahutan lamang ang sakuyang ko niyan. Sarwal. Duwang bulan din nabasaan. Dahil ka na mapapugol. Dahil na, kami tatrabaho na ako duman. Sinapunan ako ni... Mangura ang suldo mo duman. Dahil man sa kuya, tinaram ang sweldo ta. Depende sa performance ko. Reforman? Sige. Dahil ko aram kung ano ang trabaho ko lumang ko di. Nya ko, papatusong ko na ini. Tamala nga ni para buyungong ka. Naubos man nga ni ang trabaho mo minsan. Ta nakaka-extra ka. Puro pantagay. Nya ang kaluman sa mga padihon mo, mga paralaklakon talaga. Dahil ka lamang nagtatabilan. Anong oras ang larga mo? Tawad tao, doon na nga ng tricycle. Pigahalat-halat ko si Inso. Iyo kay ng driver. Total day pa man mo, madaman mo na kita. Maano? Pabalon. Kay pabalong kang kabuuan mo dahil. Sabi na saan ko na inikipwertihon. Ilang bulang ka bago maula? Dahil ko nga ni Aram, kung ako naman makadiskarte na, maulit-tulos ako. Mamimiss ko sa mga aki ko dyan na tulo. Ingat ka. O siyempre, umahon ka naman. Padara ka ha. Makakabuhilo ka ng ganda mang kilaklak. Sige, try ka. Kitsin ka kung magpadara ha. Nahiling mo ang pirak tulos. Dahil pa nga ako lamang, dahil ka lamang nagtataram kay mag-ingat ka ngaya duman, agom. Mag-ingat ka duman ha. Nahiling mo ko, dahil pa ako nagtabil. Mag-ingat ka duman. Isog-isog daw Agapito. Gari ako pigigirabuhan, gari may plano kang bumugti bago ako maglarga. Yung ano. Da mag-ingat duman ha. Dahil pagpabayaan sa dire. Ang mga aki dyan, iyan ang barantayan mo. Nag-ireskwila. Magmatang amay tangani dyan ang maka-eskwila sinda. Ipusang kipamahawan. Dahil magpapiday duman ha. Ay Jesus, Agapito. Ikasana ang lalaking nagdudut-dut sa kuya. Bako ako arog kan iba. Kasi para inom mo na. Dahil padut-dut duman ha. Ay simple. Baka makaling ka duman na mas gwapo. Dahil naman kay mas gwapo sa imo. Kaya nga libag ako na kunyan mo. Paano hanta? Nabighani ako sa imo. Maka mo na kasi karong bulig na batag ta. Igwa ka lamang na pasalubong. Dahil man nagkakaraon duman ang kunyan kay Batang. Banana. Banana. Nagkakaraon sila kay banana. Pero batagda eh. Oh, maka mo na ko ha. Sige na habang tigalat-halat ko digdi si Inso. Tayo kan driver ka ini. Paano? Ako pa Manila muna. Mabayaan ko kamo. Baad lamang suriteon ako duman. Makapadala sa pamilya iyo. Para sa pamilya gigibuhong ko gabos. Iyo. Kulit ibubugti si Agapito. Gahol sa oras. Iyo. Mala. Siya.